Magandang umaga, simulan natin ang pagbasa sa salita ng Diyos ngayong ika-17 ng Marso, 2023 Biyernes, ika-3 linggo ng Kwaresma. Ang unang pagbasa ay mula sa aklat ni Propeta Oseas. Ito ang sabi ng Panginoon, Israel, manumbalik ka na sa Panginoon na iyong Diyos. Ang pagbagsak mo ay bunga ng iyong kasamaan. Dalhin niyo ang inyong kahilingan, lumapit kayo sa Panginoon at sabihin niyo, patawarin mo na kami. Kami iyong kahabagan at tanggapin. Maghahandog kami sa iyo ng pagpupuri. Hindi kami mailigtas ng Assyria, hindi kami sasakay sa mga kabayo. Hindi na namin tatawaging Diyos ang mga larawang ginawa lamang ng aming mga kamay. Sa iyo lamang makatatagpo ng awa ang mga ulila. Sabi ng Panginoon, patatawarin ko na ang aking bayan, mamahalin ko sila ng walang katapusan, sapagkat mapapawi na ang aking galit. Ako'y matutulad sa hamog na magpapasariwa sa Israel, at mamumulaklak siyang gaya ng liryo. Mag-uugat na tulad ng matibay na punong kahoy. Dadami ang kanyang mga sanga, gaganda siyang tulad ng puno ng olibo, at hahalimuyak gaya ng Libano. Magbabalik sila, at tatahan sa ilalim ng aking kalinga. Sila'y yayabong na gaya ng isang halamanan, mamumulaklak na parang punong ubas, at ang bangoy katulad ng alak mula sa Libano. Ephraim, lumayo ka na sa mga Diyos-Diyosan, ako lamang ang tumutugon at nagbabantay sa iyo. Ako'y katulad ng sipres na laging luntyan. At mula sa akin ang iyong bunga. Ang mga bagay na ito'y dapat unawain ng matalino, at dapat mabatid ng marunong. Matuwid ang mga daan ng Panginoon, at doon tumatahak ang mabubuti. Ngunit madarapa ang mga ngahas na sumuway. Ang salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, lumapit ang isa sa mga eskriba kay Jesus at tinanong siya, alin pong utos ang pinakamahalaga? Sumagot si Jesus, ito ang pinakamahalagang utos, pakinggan mo, Israel. Ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Tama po, Guro. Wika ng eskriba. Totoo ang sinabi niyo. Iisa ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas, at ang umibig sa kapwa gaya ng kanyang sarili ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga hain. Nakita ni Jesus na matalino ang kanyang sagot, kaya't sinabi niya, malapit ka nang mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. At wala nang nangahas magtanong kay Jesus mula noon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magkaroon tayo ng sandali kasama ang Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita. Ibinuod ni Jesus ang buong kautusan at Biblia ng Diyos sa isang salita, pag-ibig. Kung tayo ay mayroon nito, walang higit pang kailangan. Kung wala tayo nito, nawawalan tayo ng lahat. Ang pag-ibig sa Diyos ng buong puso, kaluluwa, isip at lakas, ay patuloy na pag-alala sa Kanya at paggawa ng Kanyang kalooban sa bawat sandali ng ating buhay. Ipapakita natin ang pagmamahal sa Kanya sa pamamagitan ng patuloy na pakikipag-usap sa Kanya, sa pamamagitan ng mga panalangin, pag-awit ng mga papuri, pagbabasa ng mga banal na kasulatan, at pagpapanatili ng masayang disposisyon sa buong panahon. Ang pag-ibig sa kapwa tulad ng pag-ibig natin sa sarili ay nangangahulugan na tratuhin sila gaya ng pagtrato natin sa ating sarili. Alagaan sila gaya ng pag-aalaga natin sa ating sarili at magtrabaho para sa kanilang pag-unlad, kahit nagtatrabaho tayo para sa ating sarili. Ang pag-unawa sa tunay na kahulugan ng pag-ibig ay nagdadala sa atin malapit sa kaharian ng Diyos.
Ngunit ang pagkakaroon ng pag-ibig sa ating puso ay nagdadala sa atin sa kaharian ng Diyos. Mula sa teksto na ito, matututunan natin na nais ni Jesus na maglagay tayo ng ating pananampalataya sa Kanya sa ibabaw ng lahat at bigyang prioridad ang pagmamahal sa ating kapwa sa ibabaw ng lahat ng bagay. Dapat nating tandaan na kapag hinanap natin ang gabay ng Diyos sa ating mga buhay, Siya ay magbibigay ng tamang gabay, at sa ganitong paraan, magpasya tayong maging masunuri na lingkod ng makapangyarihan sa lahat, sa pamamagitan ng pagtanggap sa Kanyang mga aral ng walang pag-iimbot na pag-ibig sa ating kapwa. Dasal para sa pagninilay. Makapangyarihang Panginoon at mahabaging Ama, bigyan mo kami ng lakas na sundin ang iyong mga utos at laging magsumikap para sa kapayapaan sa pamamagitan ng pagmamahal sa aming kapwa tulad ng pagmamahal sa aming sarili. Gabayan mo kami sa mga panahon ng paghihirap upang makapagpatuloy kami sa pananampalataya sa iyong makapangyarihang ngalan kahit anumang pagsubok ang aming kaharapin. Amen. Salamat sa pagsabay sa amin ngayong araw. Naway patnubayan kayo ng Diyos.